Okay, let's go. Testingin natin yung bago natin gamit pang vlog. No, ang gamit natin ay yung cellphone, tapos headphone, tapos yung pinaka sinalpakan natin ng cellphone is yung tag ito, chest mount strap, chest mount strap. Yan, CP chest mount strap, basta yun na yun. So tingnan natin kung maganda ang magiging resulta. Baha na naman dito. Ang baho kaya ng tubig niyan. Red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we'll make it this time, blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight, oh yeah, we'll make it tonight. Sa gilid yung side mirror nyo, minsan may nakita ko yung nahuli yan eh. Grabe ang init, sakit sa balat. Kahit naka jacket na ako, tagos pa rin yung init niya. Hop, yan. Ang laki ng truck, lalay lang. Ang laki oh. Uy, mukhang babakura na yung U-turn slot dito ah.
dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. Bike lane. Hindi ko alam kung dito baka mahuli kami. Ilang beses na akong nadaan dito sa bike lane na to eh. Sana naman wag kasi halos wala na kaming madaanan no? Yung nabasa ko sa Facebook na yung eroplano ng Cebu Pacific nilagay daw dito para maging attraction, pasyalan. Eh sa araw-araw na pagdaan ko rito, tinambakal lang siya ng mga basura hanggang sa nasira na lang. Tuturo ko sa inyo kung saan yung dati nakalagay. Ngayon kasi tinatayo na siya ng poste. Dinaanan kasi siya ng flyover. Gawa ng build project na yan. So dati dito nakalagay yung eroplano na sinasabi dun sa Facebook. Yan yung mayroong MRF, yung may pinturang white, yellow, tsaka green. Sa loob yan dati nakalagay. So dati tanaw mo yung eroplano, pinaglalaroan pa nga ng mga bata. Pero wala eh, lumipas yung ilang linggo, buwan, taon, hanggang sa tinabunan ng basura, tinabunan ng lupa, wala na. Hanggang sa eto na, wala na, hindi na alam kung nasa na aeroplano. Pero ang alam ko, napansin ko siya nun, siya yung tagan yung warat-warat na, sinatira-tira siya. Kaya yung plano man nila nun, wala na. Ayan, dito dati nakalagay aeroplano na yun. Yan, sa loob na yan. Pero ngayon, wala na oh. Puro mga bakal na, may tulay pa. Grabe yung daanan dito. Kailangan talaga didiskarte ka. Hindi, naku, may kalalagyan ka.
Actually, magandang purpose ng motorcycling dito sa Parañaque yan, tsaka bike lane for safety talaga. Kaya lang minsan di mo maiwasan na meron mga magbababang jeep, magsasakay. Mamaya mapapansin nyo meron yan. So nagkukos ng obstruction talaga. Hindi kasi kompleto kumbaga hindi sapat yung pagiging paglalakad ng security ng bawat isa. Although mayroong resulta, pero hindi ganun 100% talaga. No? Pero all in all, maganda yung plano ng gobyerno. Harley David. Grabe, mahal siguro ng motor na yan. Oh, taas ang kilikili. Oh, grabe. Siguro mga ano to, mga yung may mga club talaga. Oh. Ganda ng motor, panalo. Yan, tulad yan, yung jeep na yan, naghahanap ng pasahero yan. So ang dinadaanan niya is yung motorcycle lane. So kami mga motorcycle, kami mag-a-adjust. Tulad yan, sasakay siya, diba? Talaga hindi may iwasan maganda yung purpose. Yun nga lang, minsan magkakaroon talaga ng obstruction. Ang laging naiipit dito ay yung mga motorcycle, no? Kung hindi na aksidente, natitikita, nahuhuli. Pero yung mga 4 wheels, wala, no? So hindi ko na i-mention, hindi ko na ikikwento. Alam naman yan ng mga nanonood. Parang mayroong exception. Mayroong exceptional sa mga 4 wheels pagdating sa pag pinasok nila yung motorcycle yun. Kasi pag ang motorcycle o ang motor pumasok sa bike lane at naispatan, alam na, finish na, may ticket ka na para manood ng sine. Pero kapag ang 4 wheels tulad nyan, diba, wala, okay lang. Hindi naman sa lahat ng syudad applicable yon. Minsan merong maluwag, meron naman mahigpit, tulad sa sa EDSA, napakahigpit, which is kailangan mo talagang sundin yung batas doon. Minsan sa lugar naman na pinagbibigyan nila, tulad dito sa Parañaque, no? So kumbaga naintindihan naman ng enforcer. Kaya walang perfecto. Sunod ka na lang sa alon. Hindi ka